Nasa bahay ka, sumunod ka ng TV. I'm not scared anymore. Because I'm used to it. Yeah. I will kill you with my both hands. Both hands. Mapapanaginipang ko yan! Yan, no more worrying that you didn't bring cash and no more running to the ATM. Exactly. Just scan to pay? How great is that? Alam mo yung bumabaluktot na yung dealer, Yung bulok mo tsaka yung pisngi mong bukbukin hindi ko pinansin, pero yung tabako pa sinapansin mo. Kakaloka, makapanglait ka, perfect ka ba? Ha? Manglait ka kung maganda ka, perfect ka. Pero kung may kapintasan ka din, abay, nako ha? Nako, masasabi ko ng magic word eh. Tigilan mo ko, ha? Hindi ka ginagalaw ng tabako. Yung bulok at sungki mo, hindi ko pinansin. Tapos yung tabako tsaka yung miski ko, papansinin mo? Ano nga? Anak ka ng Diyos! Huh? Bad trip mo siya ko ha? Gigil siya ko. Nainis ako eh. Napasabi tayo ako ng pwede pa hingi ako ng peace of mind. Sobrang nakakatawa talaga na nakakabwisit. Gagamitin ko pa tong pantalon ko, basa na. Pagkaching ko sa mix. Si Tanya, umutot ba naman? Oh, si Christine daw. Hoy, hindi ako ang umutot, si Tanya. Ako na, buong mundo narinig. Ako naiihilang ako, pero si Tanya umutot. Kabisyo, i-download mo na sa Apple Store at Google Play Store ang Love Radio PH, your #1 radio in full video. Always your #1 SM radio station. Love Radio.